Hello po, ako po si Lester. Ngayon gagawa naman po tayo ng Chicken Wings Bicol Express. At ito po ang ating mga ingredients. Pakpak ng manok, sili, luya, sibuyas, bawang, gata, at bagoong. Ngayon, umpisa na po natin. Talagay po tayo ng mantika sa kasirola. Kailangan mainit po. At susunod na po natin, susunod na po natin ang ating bawang. Halo-haloyin natin konti. Pag nakikita na natin na naluluto na, nag-brown, isunod na po natin ang ating luya. Lagyan na po ang luya. Hindi po, halo-haloyin po natin. Yung nakikita po natin na luto na, lagyan na po natin ang ating sibuyas. Halo-haloyin po natin ulit. Lagyan po natin ang sili at saka yun, kumapit po sa manok ang anghang ng ating sili. Pag-gisa po natin ang ating sili. Lagyan po natin ang ating pakpak ng manok o chicken wings. Halo-haloyin po natin. Kahalo po, takpan po natin, pakulan po natin ng mga ilang minuto. Pagkayari po, lagyan na po natin ang ating black pepper powder o pamintang durog. Sunod po natin ang bawang or garlic powder. Halo-haloyin po natin. Takpan po natin, pakulan po natin mga ilang minuto pa. Pag kumukulo na po, pwede na po natin ilagay ang ating gata. Takpan po natin muli ang ating luluto. Tapos lalagay ko na po ang sabaw ng bagoong. Ito pang palasa. Pagkulo na po, lagay na po natin ang ating ginaya at sili. Iwaluin po natin. Nagmamanti-mantika na yan. Ito na po ang ating Chicken Wings Bicol Express. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang po, pakipindot na lang po ang notification bell, and don't forget to like. Salamat po. God bless everyone.